Tulog ka pa? Tulog ka pa? Wala ka dyan. Lemon Charles. Lemon Charles. Yung yung nakamudaman sa ano? Dahil paman na kunyan. Wala. Hindi ba wala? Madali na yung ko. Kung bagitong bago pa, Wow! sige na talaga ikaw. Sige sa mata na. Sige sa mata na. Buwan na, hindi ko pa manahimik.
naman si Chu. Ang iba di gibot, ang iba makukang. Kaya, Bang. okay ba? Dito talaga ako. May dadain mo. Wala lang bang shade, bilo. Shade. Yung ano, ibalo ko na yun. Dito tayo magpapalagay. Ayun. Siguro, nakatawag ka lang guys sa ito. Para din ano siya. Pag lang sa bukas, ayan tayo. Dito tayo. Dito tayo. Okay, pinalik ang nakapapenta ganun.
Sabi ko yung ano, Sa game mo lang. Direct mo na daw sa game. Parang ano. Computer 4.96 with that. makalim mo ang lahat. Sabi ko lang naman ang gabi. Ano po lakas mo? Bakit sir, kung mo naman, ikaw yung mag-isawan. Makalim mo? Sabi ko nga mag-isawan. Na. Ano ka wala hindi? Ayaw ka tuwan din ticket.
Kumag. Wala ba nung kasi ba yung gusto nila? Ano man ako? Pwede dito. Alam mo, mga matibay yung ibo. Kung tibay nila ako. Pero hindi mo kasi may nalagay nila. Pero ang hindi mo ay So, di ba nga di ba nag-step ng province Thank you, Ano yung property ko ginamit ko mo yung islugod ko. Kaya, Huwag ka ko. You.
pagod na. Oh. Hello! Ah. Ah. Yeah. Press up tayo, friend. Bababa. Right. Kasama na ba? Number 2. Ano kayo bababa? Number 2. Number 2, kung ba tayo bababa? Yung ano nila. Tayo bababa. Ayun yung mark. Drop. Oh, gamit mo to. Bigat ang pagpagandaan. Yan na. Hanggang 14 kills. Na. Makasugod. Gabos gala. Pag naka-14 kills ka na, like 14 streak ba na? Oo, nagay ka namin kills ba na? Pag-wait ako, dos. Baka magdatingan. Bakit mo? Go. Ano? Kaya na, alin mo dyan sa edit ko? Sige, ano na ba? Yan, ano, kill select. So, kung duman sa may ano, 40 kills. Yan, ano, may bilog na ano. Yan. Wait. Duman sa may ano, rasta, kung ulit yun. Yan. Kaya dapat magpagalan ko hanggang ng 40 kills. Then, sa Egypt ka, saan ka na, oh, dapat makaano ka, maka-40 kills. Lagay na ba sila? Bakit? Bye-bye. All pa yung para. Then, nasa bahay ka, so, tapos ko laban mo.
Wala, sabi nila, wala ko. Wag, pag mali. 1-1 sa ha. Mapat sila din. Wala parang kape. Makuha mo na natin.
Cover. Okay. Wala kang sa dulo ni. Wala akong account sa Google. Bawal na sa Facebook. Ikit mo din na rin. Oo. May choice of account. Dahil din. Oo. Alam mo, makata ko. Okay, sabi sa call. Ang buwag ba ito? Dapat ka. Ano? Meron ka bang bala? Ganito maglaro niya. Abdul Baboon.
Ano dito dito na magdili ko yung dito. Hindi na ito. Wala. Why? Natapos ko dapat ano, then nakatingin. Oo. Oo, yung ano dito. Kita mo, kaya bala. Nangyayari talaga. Lahat ulit ang nila ha. Oo. Buko pa ano? Magic! Kasi madali yung maano, maubos ang bangada. Tapos ang tulos ano, 9 minutes pa pala. Tapos ang tulos
Sabi nila ako sige sa stories ako. Sabi nila ako sige sa ako. Wala na. Basta ako sa asawa ko nagpa-farm. Bukod ako dyan. Dapat dyan magkaroon. Pinakaso. Ang mga different dyan. Baka pa dyan din sa totoo. Ano? Hindi ako. Ano ka pa? Hindi ako. Hindi mo sana ako. Kasama ka doon yung malibig. Sarap na napalay sniper. Tambok mo. Diba kayo mag-ibok ka sniper? Hindi pa nga mag-ibok. Ay, ito na ka na ibigay ba? Monday. Wala mo tayo. Sige sana daw. Dapat yung ano, yun tayo ka nagdadaan na makapotensi ka. Sabi mo, ay, sabi niya rin. Harus lang makapotensi ka dito. Budget lang po. Oh, diba? Sige. Bakta. Bakta. Iyo. Kamay lang na ito. Ayun ako. Hello. Ano ba kunin ang sniper na Hawakan ko na, Jay. Jay? Jay, ikaw na. Sige na. Ay, sige, sa phone.
Good manners to Mother. mothers. Manners nga. Ano ba sasabihin? Namun talaga din, hindi pa mapag-isip ko nito din. Kumupal mo na ito. Ulit. Siyempre. Hindi na mo kami. Siyempre. Kumupal lang. Kumupal lang. Ba? Ba? Ano? Ba? Ba? Tutuloy. Dapat. So, ako na. Wala kong budling. Pre, dito tayo, pre. Sa restaurant. Sa restaurant tayo, pre. Buwaan dito. Ano? Pre. Restaurant. Ayun mo na po kami. Ano, pre? Ang galing daw kay Papa. So, Bakit nga? ay pa mo ang isip ko. Gamit ang motor na sniper pag lumisting. Gamitan ninyo. Balik ang ano. Switch. Kasi papadalo. Yan ang ano mo rin. Ano mo rin. Yan ano, yan. Equip. Yan ang gamit ko. Ano? Uy, bilasa.
Ano, Bako. bakit nga doon? Laban na sa gusto. Dash ball. Nagpalit sa yung dash ball. Ano po yung May luluto ka dyan? Siguro baka ano yung bago. Ay, Nagluto ka? Ano mo? Uy, dalapan. Sabi ka na nga, uy, dalapan. Uy, dalapan. Ha? Sige ba ka? Ayaw mo mga
Para din mo. Hindi mo sila fix yung hindi na bilang. The best daw, below. I don't know, 1-1. Sige pa. Below. At hindi tayo sa deso ano. So, Wala ko naman tumahan. Hindi, kaya pin.
Little time. Oo, ano yun, yun. Kung na-extend mo ito, hirapin pa rin ako pa. Ano ba pwede? Ano yung pwede? Yung diamond. Pwede yung diamond. Oh. Ang aso nga na ako, natuwa ako. Kasi nagawa sa ako. Mas makita ka matanya. Makita ka matanya. Pinagaya mo ito. Queen, diamond. Samin. Something. Yung wala mo ka. Sulit dito. Ayun. Buta. Ano mga yan? Isip mo. Birthday. Isip mo sa imo. Ano yung kanya, Mart? Mart. Oh. Ano mo? Wala din yun. Pili akong cake. Pili mo siya na papili. Hindi ka mag-pili. Ano pili mo? Pili ka mo. Ha? Pili ka rin. Basta mo. Jack. Jack ano? Jack ano? Yung diamond. Diamond. Magiging ka sa mata. Magiging mamatay. Magiging ka sa kaya na ito pinili. Jack mataya mo. Kaya na dyan. Okay, di ba? Isip mo. Isip mo. Uy, balong ba? Isip mo. Isip mo. May ilang ka magkano. Ayaw mo na pagpindot. Ayun na, kuya nagdala. Anong gaya? Kuya, anong gaya? Sabi na sila kumayo. Kuya, anong gaya? Ayun na. Baka may daya. Dayman! Ano ba? Pinadaya mo na. Ano ba? Pinadaya mo. Ayaw. Tapos talagay. Pinadaya mo na. Lumakay siya sa lalaki. No, gusto mo yung pinag-iman. So, kinarap ko pa straight. Pa. Sabi ba yung mag-fit? Sabi ko, plastic! Kinarap ba sa plastic sa kwarta? Diba, yung dasal ko plastic? Hindi ka nagsasamuya! Ano ang hype no? Ang ay to. Hindi niya. Sa Oo, lalaki na ina-hype sabi ka. nila. Pinadaya mo na. Ako naman mag-train mo. Tapos na, Hindi nga, dali lang. Wala, dyan sa kaya na picture mo. Picture mo, di ba sa ano? Yan. Ang ID yung ID. ano yan na yung card? Ako pa. Dali dyan. Yan o. Dyan sa may ano nga daw. Yan o.
Ano nga invite? Ano nga? Ito lang, no? Sino kita? Ay, ako doon sa bus na doon. Saan ako naman? Uy. Ako nakita mo lo. Hindi sa nakitao. Hindi ka ang bigla ng ano, kumain, kita. Pagkitiyo! Oh, gusto mo Wala yung aman. Wala kita sa may ano, bait side. Wala yung aman. Wala yung drop kita ka. Diyan kita sa may ano, sa may kulang mahal. Ay, kami. Ay, kak. Nandiyan ano ka? Sabihin, yellow, neon. Yan sa ano. Yan gano'n. Gano'n. Sunodin mo ang ano, dyan sa may NE. Sunodin mo. Yan ang house, hindi yung mo. So, Magsabi ka rin sa tuba. wag na. Yung rain, bakbang, kahang ay ganyan mo. Hindi mo na hindi na sa kami yung Ako na nakakabindi na ako. Hindi na ako. wala na. Makanta ko rin dyan ka lang ba? Hindi ka doon sa kulang. Hindi tayo pa eh. Wala ka ba nung karamay? Pagkanda ko mo ano, kukulit na. Dito daw, Ito ang asletin. Aslet ang wala ito.
Hindi nakakapit. Hindi kaya. Let's go. Dakol lang pala ba? Ito kang nain mo sa kawaii ko. Ito tayo pala. Kahit natawa. Sige, tayo kabutan baga ng tao. Ay, saan ko nagtatakol na nakalala. Ang tabig sa port.
Oy, teka. Ano ka? Kaya, ba't may pagtabi yung pagdating sa mga diba? Dito. Hindi. Bata ko na. Hindi ba na ano? Ito.
Nakakaplano yan. Basta naman sa ako ang isira. Ano? Ikaw pa siya na ito, ano? Nilaga mo ba? O, saan na nila? Kasi mas masakit. Buong sabi. Buong sabi.
Mapagalit. Oh,
konti.
Ayman.
Mainit natin. Sa trend ka, boy. Ay, sa sa trend ka, Pinas, boy. Kurang ya, May yelo po ka mo? Iyo. Ay, si tao din kayo. Ito po si Buyo. Ay, si Mama. Mabuhay. Si tao din kayo. Oros na. Salamat. Buhay. Kaya hindi ko mo. Hindi.
Dito.
Ano na oras eh? 11:36.
Lagyan natin.
Nag-open na sa to, boy. Ha? Nag-open na sa to. Like, nawa na sa... Pero doon siya nakapiyat. Ay, nagkala ka? Ano ito? Yan, no? Ay, ano, wala, ma-install ka. O nag-install ka na. Dahil muna sa screen ko. So, yan na yun. Gusto ka na yun. Screen ko. Saan? Huwag lang. Dahil muna. Back mo. Iliwan mo. Ngayon. Tama. Sa iliwan mo. Ngayon mo kami. Nata. Sabi mo ba? Iliwan mo. Iliwan mo. Pero binakalang kong robot. Iliwan mo. May robot. Sa iliwan mo. May robot para may luwa. Wow. Nata. Ikaw, paano na po ka? Para po ka nun. Dem, kaya pa naman kasi sabi mo. So, Kaya ko. 12 pa siya. 10,000. kamu mo palang bawasan sa Ano nga yan? Dahil kung man, Hindi, kaya man matinong. sana, dahil hindi mo. Ano nga ba rin ito? Ay, ito! Ito! Iyo. Ay, so NBA. Ha? NBA movie. NBA movie. Movie. Ha? Ay, nasa may game 5! Dahil mo. Kaldo. Baka wala ng game 5! Saan? Lakers, wala ba yun? Dahil sa kapapon. Gata na. Dahil, o game 6 mo yun. Nasa may game 6.
Ang game pa yung magagana sa Mario. Game 6. Gana na sa Lakers. Gana po ito na isa. Magwala na ako Lakers. NBA movie, mag-search ka. Space Jam ito. Iyo. Baka mag-NBA movie. Oh, ano ha? Mga NBA movie Yan yung... Movie sa Space Jam. May punta. Yan, yan. Talaga. Yan. Bakit na dito? Maganda. Matay-tay ka lang. Original lang. Ano yun? Tapos, ano pa kung medyo photo, upgrade ko? Anong band ko na yun? Mahal. Ako, Nasa baga ako, National Association. nasa Apollo. Association, ano yun? Western. B. Daradara. Mr. Green. Alvin and the Chipmunks. The best man. Ano na ba yun? Dahil, pero mga puputang ulo rin. Mahal ka no? Alam ko daw na din. Tapos may akong pa kayo ito sa kids movie. Mag-search ka kids movie. Kids. Basta may akong kayo doon. Iba yung ngayon doon. Happy Meal get ito. Happy Meal movie. Susama. Kesa. Yan. Kids movie. Dati si Tatang ito. Mag-search ka sikat na movie. All the computer. Bilibo pa kayo dito. 1998. 98. Yeah, thank you. Wala kapag slide, the Prince Egypt, Madeline, ano, Basta si Tatang ito kung medyo sa'yo. Subanto, Goosebumps. bagong gusto, din, yun, natapos ko nga nini, yun gusto, siyempre, take no, nangyari mang bagay din sa ito, nag-aaral ka, basta take ano yan, magkatatakot, tapos muntik relipot, dahil sa inyo nangyari. Actor, mag-search ka mo, di actor. Content. Oo. Ano yun? Oo. Ano ba? Dahil ano, iyo talaga. Actor. Movie. Hello? Hello? Speed. So, ano na, pasensya sa Kuya Ide. My goodness, kami. So, ine. Yan! Hindi na. Iyon na na yung binili ko malo. Nakulang mali. Na. Hindi ko kayo so ano yun. Pero natapos ko na yung gabos sa HBO. Sa HBO. Ano, ikaw kung anong garinis. Natapos ko na ba sa ito ko yung gabos sa HBO. Wala naman talaga. Yung hamster bago ito. Bago na. Ako na. Ba naman. Bago ko na. Kumanin ito ko yung sa'yo. Then ano, may ano. Lalo yan talaga. Mahal ka na yan. Hanggang sa kung bago ito.
Tapos siya, mag-joke siya. Uy, that. Ulaw na nga, yung Isa road, ko nila, itong kids. coconut, After move. talong din na ulaw. After move. Gusto mo na kita ko. Say ko na yan kayo. Ano eh? Like mga bisado. Basta may movie. May movie. Smart. Matali. Baka yung ano yung kung yung kalaban si Milo. Oh my God. Dog. Dati na. Respector. Si Macaulay. Dala na? Like mga coconut. Wala na kaya ito na? Ayan pa. Na? Na? Ito daw. Sinasabi. Sa balita. Ang sikat ng sabi. Lagi akong 5. Mahiling mo na yan ang home alone. Ang anong gawin? Bako, home alone lang. Ang darili. Ano naman? Iya pa nito araw mo. Siyempre, yun yung bisa ko. Pero kahit kung may kumakaulog, Iya, hindi mo na. Nani na. ano man daw ito, baliktad lang yung mundo. Ade, Ano? pag may klase, dako na ang narawat ito. Pero pag wala, hindi ito na din, baliktad lang ang mundo. Ano sila mo daw? Oo. Okay, focus. Cinco, ano yung mga cinco? Mabilis ka pala. Ano ano ito sa kahit? Hindi ko ito ni ano ni Darap. Sa game ninyo, Godzilla versus Ano ba ito nga ni? Ano Black. so, Darap movie. Black Adam. Yan. Magay nito. Ano yun? Ito pa mga ito. Sabi na. 71% like this. Yeah. Wait. 71%. Dahil mo naman like this. Siya sa ano madali niyo may ano pa sa time ni Didi na hali. Pero may sa limon na rin. Okay. Kita po yan. Okay? Kita din. Ano mo ba? Sa may sa limon na rin. Nada. Ano dito? Sabi sa Newton. Ilaw mo lang kapag gano'n. Ba't sila nagtatrangketo sila sa anti-crime? No? Ba't sila nagtatrangketo sila sa anti-crime? Kasi ito. Yeah. Sorry? Anti-trust traits ba sa mga malao? Ay, no. Anti-tracing na? Ano mga Hindi ko muna. Baan? obaan? Ako maging Ano yung naan? Nahiling ko naan. Dr. Strange. Justice League. Si Cyborg o yan. Justice League. Nahiling ko na ba lang sa mga Avengers?
Black Panther, yun na na yun. Black Panther. Wala na mag-ina. Panther. 20. Kuya, bakit siya nagdala? Ano Oh, yun si... mura na siyang movie. Yun ako yung movie. 20 niya. Dahil siya movie, pero hindi siya makikita. Kasi nga niya ng mga na. Wala na Michael B. Jordan mo. Si Jordan, amin talaga yan si Jordan. Ako, Ano? ako mo na, Michael A. Jordan. Kapag niya naman, ama si... Ako magdasin na magkapistan. Tapos sabi siya ng pangalan, Michael B. Jordan. Pero kung nag-assist pa siya, nag-promise na doon kasi dati. Nakulog dito na mag-black. Siguro nagdala na ito rin. Yan. Wala na. 2021. Nainutan pa ito ay nainutan pa yan kaan. Kung saan, anong edad siya nagagamit? Pwede sa Borte tayo. Tutong gura. Murang 95. Ang balik. Bira naman yung mag-aaral ka na ito. Ano ba ang kaya? Ah? Ang gilado. Palos, nataas na kasi please. Chris, ano? Dati pa yun, 1 year ako. Ilang mo to. 1 year ako. Tapos mo to. Nagiging ko pa na namin sa Chris. Ay, sinasabi. Ayun. Eh, ngayon ako din. Like, Yung, sabi niya ko sa Chris. like parang si Carl tayo. Like, masaya ko si ano, si Ito ang biyari na rin. hindi niya mag-get tayo. Basta ako. Ay, siya. Nice. Okay siya ni Mike Tyson. Yan. Dati, ano siya, nasasabi, ano, yun, dahil lumaramas na siya masabay sa natin. Oh, Nasabog na rin, so, sabi, yun yung dakol mabas, dakol ka ano si, ano, dakol ka may mabash ka, yung sabi, best ko na siya mata. Maray po si Chandler, alay, hindi ko pa nang ano. ay, ano ka, di ko na ayaw nila sa wala. Yung nagano na parang TV na This is na side. Yan ang mga lugar din at bawa.
Iya. Live pa. Live pa. Malipat ako po sa'yo sa mga. Para wala pwede ko kasi. Maganda. Nagupin mo ko. Live pa man kayo sa. Dahil ko sa. Kaya sa iyo. Kung baka may hindi. Yung signal boy na kalaang. Hindi mo baga nakakawa. 5 peso ako. Mas ano nang bigyan ko. Tapos ninyo.
Pati yung mga buwag ng mga Kasi nga, no, mga kasi sa sobrang katibayan mo. Baka gini? Jake? Note na? Note na? Ay, hudas ako. Iwan. Pin! Tumuto. Oo, wala yung video. Okay lang ako. Pero, di ka nagkakount ko aking mga free items na garo di ako nagkakount. Napay kong kawa. Please say it. Hindi na yan. Please, ay, pa. Pero ano yun? Parang kumaan. Ano? Gusto mo sila Guys, wait, nakaulo ka Kaya na wala kong ano. Ganun po. Ano ba? Hindi? Ako duman. Gadan. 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 May magdamang na sa sarili. May pakasasali. Hindi mo kaya tutubig ko yung muna ng mga Ayun ang mga babae. Gadan. Ay, iyo, nahulog. Gadan. Dewa na natin. Uy!
Ang sala ang halo. Sobrang kalikan ng Pero, communication sa para sa Ano daw po, boy? Share ka na. Ano, sa Dibro din pala. Ako man, picture pala kita. Long ba? Ay, Long ba? Natitira. katan. Kantinda. Yung kaya, panig mo sa inyo. Siya, kita ko alam. Panig mo sa inyo. Mamaya. Alam mo, hindi ako. Sabi naman na, hindi mo nito palamigan. Hindi ko alam. Hindi ko na ako. Hindi ko talaga gusto hindi ko blame mo. Pati bulungan. Bulok ako. May ano ka lang doon? May camera? Balik, siyempre. Wala. Pati ko. Sampulin ako mo doon sa doon mo sa kanto. Yung bukas naman din sinundo. Bukas. Clear sa bolso. Laking ba? Anak mo ba siya? Ah. Na, ano mo dyan sa motor? Kaya na sa Hindi kaya. Ha? Hindi kaya. Hindi kaya. Alam mo na. Yan, nasa ka na? Kutse? Kaya. Na-upload ka mo na ito. Kalagay ka na ang
nag-out. Paano mo na yan? Bumukan, kaya aras ang daan. Ha? Bumuk. Yung ano eh. Naman kaya guro mo. Bumusunod ako yung tinong kami. Bumukon. Yan siya kung naiyon na. Pag bumukon, ino na yan na. Irekomhan. Nagsampo na ulit sa akin. Kaya, Ano yan? yung dumang karang karang. Sorry daw. Yep, sarap. Nagsampo na yun. Bisan, magalit. Siya, pa rin ito. Last year, bigas lang mahal. Hindi ko man kaya. May ice pop pala no? Flavor, ice pop. Ano daw lasa? So, 66 sold no? This is it. Eh, wala ako sa buhay. Wala niya. Ano na siya? Ha? Flavor. Which one? Doon ni boleh kita pun sebab tu boleh belum.
Ang goal. Kaya na lang. Wala.
Nag-aaral na ba sa karan? Sa ano? So, naka-aaral sila sa karan. Tapos, ganun yung ako dito. Yun, kaya. Beng, ay so ano kan sa ano American grocery? Tapos na sa nani kuya. Ay, pa mo na bakal. Ay, pa mo na bakal.
kinuha mo? Ha? 500? Yan ang nabakal mo. 100. Ano ka rin? 200 plus ito? Kaya ka ang sada ito. Ha? Gusto. Maganda plus. Ay, kasalana. Kasalana. Nakumbatan. Yan ang tama ko. Ano ba mo? Kapag ganun kasi ako, okay. No. Hero ka matanay ko. Hindi ko mall. Noon may dash out. Marami Magkawag ka pa yun. Yung mga cards yun sa akin. Hiling-hiling ko ka. Matadik na pupunta. Nila, ano? Bakit ito yan? Ha? Wala.
Ako, right talaga ba dyan? NSDR. Nakawat ka doon? Yes! Yung gusto niyo mga spiral, blue. Ano nga yung mga tanda? Ako gusto niyo dyan makalaban sa dito yan, wala. Gusto niyo dyan makalaban. Blue dyan, blue dyan, blue dyan. Gusto mo lang ibang sa. Gusto mo buhay din. Ito buka na lang ko. Okay? Ano pa yun? Makulog ka na mag-labo. Yan, dahil thank you, Manila.
Lumay. Iya. Yan mo kayo ba? Balik ka din mga ito, makati ko lang ba ka? So, ano? Nakalaan ka lang ang pag-alam mo. May badyaw. Pick-up na nga. Ano? Bakit yun? Dapat siya mag-gamit sa chopstick. Chopstick. Dapat siya mag-gamit. Dahil. Ikaw.
Anong mana? Ay, ko. Kuya na ako bigilin ko mga nakapunaw mo sa akin. Hi, nani kuya mo? Ha? Tawa na naman kay kuya mo. Tawa na. Di ba lalakad mo po?
kasi ano ko doon ang sila na rin yung nahilig ko dyan na kaya ako matulog dito. Buwan mo sa black. Hindi, talaga kami kami dyan yung mga kapatid. Ano ka magkaito po natin.
Hello?
Hello? Alat na ito, pre. Okay na. Nagyas na. Okay na. Thank you.
Ang ganda na lang sa kaulo. Yuck! Ano pa ba lang?
boy. Wala. Alam mo, kapag pwede ka mga puti na. Gulo. Oras mo na.
Ay, natin Google. Ay, sorry. Nakabaya. Uy,
Lan, lan, lan. Ano mali ang ano mali? Ano mali ang ano ka ng sakot-sakot? Tama ba yun? Tama na. Ano pa kaya yun? Ano ba tingin na sabi ko okay dahil sa ito may radyo na ito. Yung ano ba ba? Yung garo ko ano? Yung ano ba? Hindi gusto na ba
Guys, guys, ito na magpapakot natin mobile yun. Silver na kuya. So, pinugot ko. Kailangan. Kailangan. Ay, boss. Kailangan. Ay! What is that? Sus! Nice, very nice. Nice. Nalilima na. Nalilima ko ako. Ito, pumugan. Yan. Babae. Babae. Naman agad na kasi arabi na ano yun yung ito?
May ko naman na ano? May ko exam na. Wala ko. Hindi, ito na lang. Hindi ako bibigyan. Pero, palit. Kaya, may ano ka, may data ka. I-send mo rin sa messenger. Bluetooth siya, bro. Ano ba? Eh, ano siya, Redmi sama Redmi.
Alay ko ang pangalan ko. Ano ginagawa? Ito sabi ko pag nito. Sila ikot ko lang yung lumang ato lang na face na mga bakala ko ang gano'n sila sa kali. Bakit ko ako na mga tao. Ito ko sa kami. Ang kaya talaga yun maikot ko talaga yung bago. Ikot mo talaga yun. Kaya lang yun kaya, yan na rin makamukha yan mga limang amin eh. Kaya yan. Mga doktor. Kumpul sa isa. Kapag sinunod na picture lang talaga ang nasa. Natatawag ko din sa natin. Para yung natin. Natatawag ko din sa hindi ang mga iramit na sa grupo. Mapadaya man ang nag-iim ka. Pagka binibong mo ka. Hindi man mailip. Palima mo ka. Kung may akong i-edit siya, pag biglaw ko naman sa website niya, kuliktad naman sa kumpanya niya, may bayad na agad ang i-value ka niya. Credit card. Kaya mo nito ano din. Yung mag-upload ko si content management. Tarapado na. Dahil nalilipad ko yung salayan ka na. Yung tao, napalagay na tinagpal kami pupunban na kayo. Ito tao dahil laro na tao. May narulo ko sa lao. Yung hali nga ni Seth sa
May paano pag-ulipat-lipat. Pati rin na doon sa doon na pwede mag-isip pa lang sa kung Amerika yun. Nagili mo pa na ito. Kung ano yun, so, ito pa ang pero kung nag-input ka lang sa computer, kung input mo talaga, madali yun. Kaya pero kapag kung ano ito kaya, hindi ang nag-input niya, nataon ba ba? Nag-input niya. Okay, sawa. Mga ginipot na talaga yun. Ayaw ka na. Ginisip mo pa rin sa mga isutan dito sa yung araw kayo ni mismo. Ang tubig talaga. Kasi pa paano ka na bitundot yan, ay mag-magigil. May kombinasyon ako. Mga mga pati na dito. Iba ako talaga. Yung pagka sa may nagigil sa mga mga papiro ka. Hindi sa may ng pangkang software drive. Ano ko? Pag ina-like mo, pwede mong bagong mga nakulat na dito. Bagong kulay. Tapos, yan ang pag-isip yan. Dahil kung ang dami mga kapawag sa pag initong kuhan, nakamawala ko yung mga ito ng mga kaya yung happy, yung haliyo. Hindi ba ang mag-isip sabi ako sa formation niya? Kung bago hindi mo na kaya, bago ka lang sa bakit ba kang dito? Pero may pilipat ko dyan, dahil kung dahil sa tayo may sa tao. Kasi hindi ito nila. Ano lang sa ang katumbang mahirap paano nga kasi nilipat ka mahirap barang gano'n lang nag-clean balik balik hindi mo tinda dyan nag-arbibang ayan
Then, pipindot-pindot. Yan ang papel na yun. Hanggang tigisa na yan. Mga amit kaya. Jadi pag ang alam ko, pag pinindot ko pinangan, mga agad ko. Tinda, yung mga tawagin ko, ang alam ko hanggang Ako yung ako ka-formation niya. Ay, do. anong Bakit ka lang siya sa ulit ng lupa. ang mangyayari ka dyan, ang yung tawag ko ito, mga mga papel, gamot ka na gamot lang, ito, hanggang dito sa tao. Ngayon po, ito ano, lamig na, sabihin ko sa tao, Sige na ba ako? kaya sa mabalik, ginagawa, hindi sa mabalik. Pag tinulong ko yun, diba? Uwi, maraya. Buka na yun, kung hindi sa tao. Buka ka, no? Makasyan ka lang buko mo. Kaya ba makakasyan ko? Tinulong ko yun. Polo. Nag-ipilig sa umbak niya. Ano na yung mga Para dahil panganin sa mga oras. Wala mo rin ito ka. At yan ang mga dito ka. Siguro ang patakulaan, yung pangalan niya. Sigapot na, ano? Phone, yung mga pangalan ng dito. Sa ibang araw. Sa bawat. Pwede. Oh, pinta dyan sa mga pero sa bata na. Dito pa lang. Ugalit sa baba sa pisulit. Pwede kang kakal. Are. Kaya ka pa makasaon? Ayun ka pa ta. Sige na. Ay, mo na ka.
Ayun, ano mo? Ano mo ba ito? Araw-araw, galit mo yung malaki mo nilipatan ko. May ilaw. Kasi baka may gusto na magaling. Ano ba sa naman? Parang tayo. Ate, baka pwede mo mawito. Ano mo nung sinayin ka? Tapos i-tawag ka na ng pan. Ano mo nung format mo? Ayan. Magparang ka rin ba siya? Magparang ka rin.
Inistan mo din sa PDF. Baka pag inistan mo sa PDF, malinaw. Hindi mo nagawin. Hindi mo nagawin na. Minintay mo na. May mga pipro sa ba, inistan mo. Ayun, nakikita mo na. Ito naman. Ito naman.
Yo, mga parang ito yan ang tapos. Ayan na sila. Anong kulay ka? Ha? Saan mo? Dahil na activity. Nakalabas. Hindi ba gao? Ano kulay ini? Wala. Tapos ito buwan ko ng parang Ito yung mga may papel na. Tama din yan. Ito din sa ano ko.
Ganun lang. Alilio. Manila. Batangas. Magaling pa sa Batangas. Gagawin niya talaga. Nagkakada ko sa yung sa katisan, alilio. Ikaw, pumunta rin ako, ikupalit ka. Kaya ang pinagaling sa itan. Bakit ba ito? Bakit ako yung Ano mo naman? Pamagin na ako. Kagawa ka na ako sa nabi. Pinapunin ko na. Pinapunin ako sa iyo. Ang babayaran mo ba? Habis sinusot mo ito. Yung mga ano, sige ba? Ano yung mga matanda? Itong sinaway, ano dito sa mga kumain? Bago talaga? Ay, ano na lang? Ano hindi lahat nila? Ano dito? Ako ba yung nakapagpunta? Hindi ka ba? Ang pinaka. Ako ba yung nagpapalog? Wala ka talaga. Pero, ano nga ang ito? Ano nga kasi? Ano? Ano dito? Ito sa nakipirma. Ano pa na ito? Mga pinpilit na dito. Ay, baka nasira. Nag-okay.
Okay na yan? Sa baba na siya. Pagpirma ka na. Ano ba? Ako gusto ko yung sarap na sinatak nila. Hindi ko sila ano na bilhin nga. Pwede mo kasama ka pa rin. At hindi ko. Yung mga ganda ko, hindi ko kayo. Ayun, nilagay niya. Ayun, nilagay niya. Oo, yung mga ganun. Tapos isig mo na yan. Waran man sa ikaw. Okay. Ayun, ayun. Makasali. At nasa po, Ano dito yung lugar na ano? Ayun, magbukod ah. Ay, hindi ka. Hindi ka tama. Hindi ka. Ayun, yung pwede ka dito. Ano? So, Ayun, ayun po. mahal din siya yun.
Ayun na boy. Ayun ka na. Magbibigan sa... Sino nimo? Ilan mo kasabay mo? Kaya mo inumat ka sa daan? Ini ko rin sa tita. Oh. Mana? Mayroon ka mo. Kapag ka naman ka. Ah, baka pili sa isa. Tapos. Tingnan mo ba tayo? Yun ang tanong ko. Pero wala naman po. Dahil lang yung asawa ko yung pagpapalala. Kaya wala na pag-aala.
Ito, iyo na. Katong yung natanaan. Huwag mo natanaan. Fourteen centimeter, ano? Ano pa ba? Pero, ako na sa Iyo, di ka man nagsimbat. At sa may isa ka pa. Ano? Ulo pa. Ano ka ba? Eh, buti na ka na. Buti na ka na. Ano ba? Mali ka pa.
Sige. Diyan na tayo. Tapos pala, kasi lang nandiyan po yung number. Oo, pwede yung number. Uto ba yung ano? May number yung ganun. Wala naman talaga sa akin kung ano, kung silang pa, Ayan. ano apit kayo? Ang mistake. Ang, Ang mistake. ang, Ipapailin mo siya kung sisa ang tuwid yung magkakali ko. yeah. Baba mo dun dun sa ano? Papan.
Nasa? Pero mo ko yan. Hindi ko na ito sa pero kung pinakagaman ako ka tulong suka tapos tulong ano na tulong tulong kita na piso magkano din natin pag-istere ang 2 kilo Hindi lang lang matalo. Ay, ano, may phone. Ha? Dapat, iba ka dito sa dyan. Pero, 200 plus ka dyan o 300? O, bibili mo sana din. Kapag halang kauman ito. Yan, nasa naman.
Tapos yung dito, mag-iupan akin ng maloy. Kaya, sinigil nila. Kasi nila makapagyan. Ano sinarap sa kapit ko, kaya magpaano. Dapat sa ano, kahit kung ano yung kanal sa inyo, ganyan. Makapal na sa duman, buwan pa din ang aso. Nagpapataray ka? Kaya dati dito ko. Malapit ka. Pinipin talaga. So, wala yung ito. Kaya na. Dito.
okay ka sa isa. Mahirap ka. Ano?
From King Charles Coronation. Ay, ito pag Ito yung daw ang ay, kayo, dumi ako. Baka nagpili. Ang pinigili ko lang mo. Ito ba ito? suddenly disappeared. Sino kayo? Kasi nagkakasama. Yung gawa yung What is it to suddenly disappear? King Charles Coronation. ang kapalit na masama. Ay, magpapanda. Prince Harry arrived at King Charles Coronation. King Harry Prince Harry, arrived at King Charles Coronation. Di ba yung lumabas sa kanila? Ako lang. Yun. Yan po yung nakalala. Hello? Isa na King Charles. King Charles, King Charles.
One thing young in you acquired. This and told from the learn not listening. Yun ang kawan ko. Tawag niya, tawag. Ano po ba yun eh? Yes! Nanti mulut. Nanti mulut itu dong. Yan, sabi ko, dapat may book ka. Well, ano sa ano, sila lang ako lang. May skin naman ako. Dito babae na ako. Ano lang, pero ay, talaga. Patik ka na. Ulit ka pa kita. Hey,
Magic na. Guys, pabuhat lang ako guys. Pabuhat lang ako. Sabay yung mga program. Sabay na yung program. Ayun naman. Paano? Sarap. May pa tayo? Uy, paano? Hindi ba bukas? Yung aso niyo. Yung because of you. Balik kita tayo nag-press sa Blue Mart. Sabi namin, nakita ako sa kalaban. Dalawa. Dami pre. Pre. Kailangan ko dito pre pack up.
Claro. Ako, kasi may ibig mo. Ibig mo. Taas. Yan. Yan, back to look. Yan. Ay, ganang. Ano? Ito niligdi mo kasi yung aliasan mo. Siyempre kung niligdi pati yung pag may number. Alam mo gusto mo. Ayun ito mo. Tapos 0060. 0. Dito sa pala, 1-0. Ay, 1 to pala. 1 to 0-0. 0-0. 0-0. 0-4. 0-4. 9-0. Sorry, ano? Parang, kasi, guys, ano na? Guys, dumasa ka. Kasi, ito maganda na guys,
mas dati na. At sa mga daw, nagkaroon ako. Oo. Ako. Ayun ang ayun. Pili sa kita mga paano bigyan mo ka? Paano? Review. Gara nyo. Gino. I can mark. Gino. Yan ka na bullshit na nangyayari. Nakadal ko sa inyo. Ay, salamat. Nakadal ng kaya. Sige na po tayo. May katabi mo. Wow. Ilang kita yan. Ibigay na kita sa kulo. Kasi pag kumama, bago naman mga pagalalang hindi. Maraming pera. Akin na pinching. Bakit ko namin ito? Kasi natuloy sa akin. Ang galing ko sa ulo. Tapos ko naman. Ay, ito meron ko. Ang galing ko. Sa duwa. Dapat ba dito? At maganda pa yun eh, Lulu. Buta ba? Isa ko nagtamakan mo ako. Anak mo nga ito sa kuya. Kailangan oras na ito. Eh, tama.
buhay kasi yun sana. September daw. Pinalabot na. Alas na ako. Ay, pwede ka lang po ba ito? Isa pala na. Dapat mo nila ako. Ay, ako nakalaban. Ako. Nakali ko na ako. Pwede ka na? Oo. At ako. Robot ako kasi sa ako. Ay, parang. May wala kami sa pera. Wala pang bago. Pinay-pinay ba lang? Nawala na ako. Pinay-pinay. Iya ba? Kuha kang bala. Ayun. Ano number mo? Dalawang katalaw kanya po. Ano number mo? Ano number 2? Number 3? Hindi ko na po. Ayaw mo nga list ko. Dapat may bala ako dito. Uy! Tataman niya na ako. Ano pa kami kaya? Ay, ba? Kaya, dapat ka nabigay. Tingga na. Nasa mahirap mo. Dapat ka. Dapat ka na.
Ano? Wala na lang ako. Sige lang. Ha? Oo. Ay, click ko ah. Ako. Pili na dyan sa to. Aling ko ako. Next. Pili mo ito. Tatawag lang na. Mali. May parang sayang. Budeng! Hi, Budeng! Budeng, daw pa sa number ko? Click na ako. Ako. Ha? Click na ako. Yung mga kaya first step mo sa ano try. Wala na kang ano na dyan? Saan ba tayo drop kayo na Mark? Kayo na Mark? Si ako. Kayo na Mark.
Na kayo. Yung chikan ko ka na. Bakit chick? Ika, diba? Nagtitipig. Ang iba ko naman yung tipig. English lang ah. Ako. Eh. Natrap na akong bahala. Kayo dyan. Sino namatay? Ah? Bago ba yan? Dahil ninyo sa akin eh. May kalaban pa ako dito. Isa lang naman. Kaya ko to. Ang walang magandang doon dito sa building na to eh. Hindi kami sa buga. Kita na ako. Mga dito, oy. Malalang tayo na dito. Tira dito. Ganda yan. Yun, sa ko yun. Ang kinang-cute. Diba, yung kaya nga, kasi na. Same. Hindi. Para yun.
Galing sa Ay, kita. Hindi oh. Sa Adre. Yung drop, Yun ha. hanggang dyan sa laki tao. Ba. kung kasalanan ba isa Kaya ba ka? Dalawa. Bigyan ko sa ano. sa lahat. Lapa. Ang Rosin. Depilig ko no? 20 ko sa. Paslok na. Pinayting. Siya. Ito, gusto ano. Tapos ako mag-load doon. Saan kayo? Hey. Babae dito. Nababuhat lang ko. Ay, di ko tabong ba? Yan po. Kailangan ko contact yan. Mandap, Ha? mandap. Design. Check yan ano? Eh, wait. Mas ginagaya ko. Ipinaitin naman sa kawal ka. Ay ka. Tayo na sa imo. Unyo, may kalaban ako. Ay, kasama. Ah, dito ka. May sniper ako po. Kunin ninyo kasi ang nagtigde. Pasok ka ako. Nawalan to, wala ko. Sniper. Sniper ako boy. Hi.
Pre, bala, pre. Pre. Bala. Hey, masyak din lang dito. Masyak yan. Go. Saan ka? Pre. Laban dito. Saan? Pinatan. Uy, dako ng digtis ako. Ay. Saan, pre? Hanggang ko ba din? Natin ba, nakapit. Ay, so, sorry. Pre. Wait lang. Uy, takina mo. Chikuan. Ay, tayo pa rin na. Wait lang, pre. Uy. Takina mo, tayo ka makulo. Dali ka, loud naman. Paano? G. Saan kita? Ay, sa bilog na kita. Ay, kulang bala ko. Shotgun. Laro ko to. Ikalaban. Oops. Wala akong dito. Wala. Limit dito. Pre. Wala, pre. Kailan ko salita. Nakakit ang balang shotgun. Uy, putang mo. Ay, ka-shade. Kainutan ako shade. Oh, that. Ano na shade? Oh. Puta ko na ako. Oops, di kalaban. Ay. Shotgun, balan. Ah. Dahil pinakakot si Pasyan Mite. Ayun na. Iya, bilis ako. Oh, yung sa kuya. Sabangin ako ni Teo. Naman ng mga ay kung paano? Diba? Lakay sa natin.
Wala kang pa? Wag, di ba nga yung hindi kaya? Pre ko siya, pre. Di ba yun yung pre? Tuboy. Uy, ano ta, nakamit. Nagdan mo ka. Ay, nakakambakan. Ikaw ang mga kam nagata. Nagkaon ako. Ikaw. Kapit na lang. Nakakatawa akong batas. Wala, hindi ko yan. Tama mo na, umain ka na. Nina, di ka mamain. Cha-cha-cha, ako'y maling ka. Alata, say. Mahala mo na ako. Alatan mo ako, say. Cha-cha-cha, ako'y maling ka. Hindi kaya minsan ang ako. Baka mo ko. Tinawan ako. Ano dito? Sniper. Dito. Dito, gano'n. Ha? Sabi ko, Puta nga, nahulog kaya ng kapit.
May skin ka pa rin sa'yo. At tabi sa one. Ano yung yan? Buong niya. Maganda kung kulang saan. Dito pa ba doon? Makitagay ko yan. Sa one. Yeah. May tayo muna. Iba nga, skin ako sa right pa ng skin. Tapos na skin ka. Hindi yung kamaro.
Oh, shit. Yeah, bro. Yeah, yeah. Wait. Ako po ang lumama ko. Matulog ko ba? Iba yan ako niyo. Kaya, Yan ka to. Don't keep it. Okay. Pre. No. Ito na rin ako. Siyempre. Wait, ito na. Dito na kayo. Oh. Makausap si Mot. Iyon. Sigura na. Siguro naman. Diba, Gura? Ang kamangin mo, Gura. Ay, may. Natanakaw ko daw kay Nick. Pwede ko na yun. Ginawat ko at ang minyan. Ano po araw ko? Oo. Marang mo. Kamay na sa mga. Oo. Scout medicine. Ibang day. Binibigay. Siguro. Lemon. Lemon. Ton. Verification. Halapan dito. Doon kang ka. Walang pag-iisip ko.
kahit na lang. Wala ba dito? Wala ba dito? Ang bala to. Oh, again, another question. Saan ba kung tama yung English ko? Ano yun? Sino yung nag-Joseph ko? Joseph. Ha? Tama? Uy. Kaya pag ganun mo dito lang sa hindi ito sa Dito ko na. tama. Kahit may Kalakagan na ito. Nagkalakagan na. Ano sa taas na?
Ganun ka. Mga pupo ka. Hindi ikaw kaya. Bukat mo. Ganun ka. Ano ba? Yo. Saan ka? Saan ka to? Number 4. Saan ka?
Ang dami. Pahingin ko. Pahingin. Pahingin. Number. Number 2. Pahingin. Pahingin ko. Sige. Laban dito sa akin. Yan ako bala, pre. Uy, di po na nyo. Sayang. Escape. Patay. Sabay pa. Yeah. Hey. Hi. Magbubuhat. No. Ito lang itabi ko dito.
Sige. Alam ka. Alam ka. Alam ka. Baba. Ay, dalawa. Hindi tayo. Ano na ka ng ano manamit mo. May batag pa? May batag pa? Mamito na no? Yes. Kita na nasukar. Kaya lang kaya kayo? Hmm? Kaya lang kaya kayo? Pangalit ka naman pakasuka. Bakit? Ano ba na, pre?
wait lang. Utak. Dalawa. Ready. Pinalik mo na so ano? So, yan. TikTok rin. Isa nang din. Ha? Bago ko bigtaw ko na kay Lolo, manunod ko ka. Kasi so, inano yung ano? Kasi ini. Kita ko ba? Bako, so inibo niya ari ki ano? Ari ki... Ha? Kasi ini. Hindi ko ba ang ating ni Bandi? Ah. Pero, kisit yan. Isend mo na nini. Kaya, Mahalo mo ni. ha? Mahalo mo. Ano siguro? Asin ko naman sana. Tira? Ang pulo ba kayo ni? Sige. Hindi.
Saan tayo, saan? Yo, mga kaboters po ako, yo. Kabotan po ako mabuhat. Oh. Dito lang nabisa sa atin, Lord, para manakain ka, Lord, wala ka. Masyadal pa ako, masyadal. Pinaitin pa ako. Pinaitin sa akin. Pakinaan sa akin.
Kakinanlot. Lagi bagong chat-chat, pre. Ano naman? Pahinga ako, balang chat-chat. Tulog ka pa. Sa pultang. Sige, sige. Bete mo, pre. Uy, dalawang patay na. Wait lang. Ikaw. Wala. Ayun, dito sa baba ko. Sino mo ka? Siyempre, laban na kalaban dito. Loy, pre, loy. Walang gas, pre.
Wala na akong bala. Ay, wala. Takbo na yan, no? Third, fine. Reject. Oo. Eh, wait lang. Tol, wait lang. Wait lang.
Ito, wala pa na ito dito. Ano yung mampalo sa isang ano, isang room? Nahiling ko na. Ano yun? Pero Ano kami, ba? Meron ka ba?
Juan, baba na. Magkana ka. Layo. Hmm. Hindi niya ko na nakapag-click ba? Ini pasal apa? Kita sa ini model. Tingnan ko na ini pun tahu kita. Ano, kira na siya muna? Kira ano? Tingin mo? Tapos na? Hindi, pero Ay, tapos na? yun ang gano'n. Okay. Kira ang tingin doon. Isa yan.
Ano, tingin mo. Ito yung guys na. Kailan tingin mo kayo itong Nicolò? Itong Nicolò, kailan tingin mo? Tama yun. Tama yun. Ngayon, tingin na. Ulit. Pero iba na tunainot na tulog. Sabi niya. Kailan tingin mo kayo itong tulog? Tinawag sa'yo mo yan. Alam mo, titiratit mo dito. Pagkaya mo na tulog. Ito nga na nagpupunta lang kaya mo na tulog na lakot. Tingin ko, piso. Ito, akin o ba iba? Ito, lakot na pinag-trade. Ito, pagka may tulog na ito, tingin ko di sana. Ito, pinagkuhan ba may konsaksyon? Ayan, ito parang 40. Kaso, upon ba? Naging 20. 20 siguro. Sinapod na? Bakit po na? Bakit po na?